Kamusta? Ako nga pala si GH Tech at sa video na ito, gagawa tayo ng build para sa subscriber natin na si Nib Rob. Gagamitin daw niya pang emulator. Ang gusto niya ay 5600 GT. Pero sa tingin ko, mas maganda itong alternatibong ibibigay ko sa kanya. Okay, so tandaan na kung may coins at voucher, gamitin nyo para makatipid pa. That said, ano pang hinihintay natin? Let's do this. So, sa CPU, instead na 5600 GT, ang gagamitin natin ay ang Ryzen 4100. At ang tanong mo, bakit 4100 ang gagamitin natin? Dahil ito ay 2,986 pesos lang. At ang 5600 GT, ang pinakamurang nakita ko ay 8,600 sa PC Chain Store. Masyadong mahal. Tapos pagdating sa performance, when it comes sa mga laro, 5 to 10% lang ang kaibahan. At oo, may extrang 2 cores ang 5600 GT. Pero hindi mo kailangan yon sa emulation. Ang kailangan mo ay mas magandang graphics performance. Pero kung gusto mo talaga ng 5600 GT, pagpalitin mo na lang. Pwede naman sa motherboard na ating gagamitin. Compatible sila pareho. Ngayon, ang motherboard na gagamitin natin ay ang BioStar A520MHP. Simpleng AM4 motherboard. No advanced features pero sapat para sa build natin. Para sa RAM naman, ang gagamitin natin ay ito, dalawang 3200 mega transfers na 8GB. Wala tayong magagawa sa presyo nagmahal ang RAM. Pero kung may mas mahahanap ka pang mas mura pa, siguraduhin mo lang legit yung shop. Para sa GPU naman, ito as usual RX 5500 XT, 6,204 pesos. RDNA architecture, 8GB of VRAM, halos lahat ng game mapapatakbo mo dito. Assuming okay sa'yo ang mababang resolution at lower quality setting lang. Kung 5600 GT ang gagamitin mo, wag mo nang sama ang GPU. Pero sa build natin dito, Ryzen 4100 plus RX 5500 XT, ang kombong gagamitin natin. Mas maganda to. Ang drawback lang ng RX 5500 XT natin ay second hand po ito. Kaya subukan na maigi bago mag 7 days. Pwede mong soli basta hindi pa nag 7 days. Kung ayaw mo ng second hand, etong dalawang GPU lang ang marerekomenda ko sa'yo. Ang 3060 12GB at ang RTX 5050 8GB. Halos pareho lang ang presyo niyan pero mas mabilis ang RTX 5050 sa 1080p games. Ang advantage ng 3060 ay 12GB ang VRAM kaya pwedeng magtaas ng resolution at graphics. Ang problema sa 3060 ay luma na at ang 5050 ay bagong-bago. Disappointing lang kasi 8GB lang ang VRAM noon. All that said, mas gusto ko yung RX 5500 XT kaya yun ang kukonsidera natin. Sa storage, ito ang gagamitin natin, presyo 1,200 pesos, 240GB SSD, pwede na yan, pang samantagal. Kasi na OS dyan at ilang ROMs and games. Pero mas maganda, dagdagan mo pa ng separate storage para sa mga ROMs mo and retrobot o kung ano mang emulation front-end ang gagamitin mo. Ngayon, ang gagamitin nating PSU ay ang Deepcool PFX 600 watts, 2,233 pesos. Sobrang-sobra na to para sa build natin. Kahit 5600 GT ang piliin mo, okay pa din ang 600 watts kasi baka one day matripan mong bumili ng GPU. And as usual, ang PC case natin ay ang YGT N195 PC case. Kasya lahat ng components natin dito, basic design, nasa baba ang PSU, kaya malayo sa init ng CPU. Pwede mong paltan to kung gusto mo ng mas magandang tingnan. Tapos, 4 na PC fans, no RGB, pero kung gusto mo ng may LGBT lights, palitan mo na lang. Para sa monitor natin, ang gagamitin natin ay ang YGT 24-inch 144Hz monitor. Sapat na to para sa basic task at emulation needs mo. Pero kung may extra budget ka, ito ang bilhin mo, Samsung 24-inch 1080p 100Hz. Mas maganda ang picture quality dito. Pero sa video natin, ang gagamitin natin ay yung YGT na monitor. Okay din naman yung monitor na yun, mura pa. Para sa keyboard at mouse, ito ang gagamitin natin. Basic mouse and keyboard combo, budget mode, comes in 2 color options. Membrane keyboard to, hindi mechanical. Alam ko na may mas mura pa dito. Bahala ka, wala akong tiwala doon sa mga ultra cheap mouse and keyboards. Nabili din ako noon dati, yung sobrang mura. Kaso sira agad. At syempre, bibili ka din ng speaker. Now, etong speaker na to, ilang beses na akong bumili nito. Kaso 90 pesos lang ang bili ko nito dati. Nagmahal na sila. Okay naman ang audio quality, hindi tunog lata. Tapos, AVR. Optional lang, pero eto, baka wala kang AVR sa bahay mo. Hindi stable ang kuryente dito sa Pilipinas, kaya baka kailanganin mo to. Eto ang mga presyong pinagsama-sama kasama yung monitor, keyboard at speaker.
22,806 pesos. At kung gagamit ka ng 10% na voucher, sa mga ito, minsan hindi lang 10%, meron kang makukuha minsan 20% pa. Pero sa video natin, kukumpute natin 10% na voucher ang gagamitin mo. So around 20,525 pesos. Lahat-lahat. And suggestion lang, bumili ka ng AVR. Pero kung sa tingin mo, okay at stable ang kuryente nyo, then sige. So ayan, ang PC mo for emulation. Pwede mo rin niyang gamitin for most AAA games. Basta lower mo lang settings. At kung may tanong ka tungkol sa build natin, comment mo lang sa baba. Maraming salamat sa panonood. Ako ulit si GH Tech. Hanggang sa muli.